Tatlong dahilan para ngumiti. 3 reasons to smile. Alam ko kasi marami sa inyo depressed. Marami sa inyo may problema. Marami po sa inyo, alam ko, subsob sa trabaho. At madalas nakakalimutan ng ngumiti dahil napakaraming iniisip, napakaraming ginagawa at nabibigatan na sa buhay. These are 3 very simple reasons to smile once again. The first one, remember, smile because you have a life. Ngumiti dahil buhay ka pa. Tandaan po natin, ang buhay natin ay maiksi. Kung ikaw ay nagising, magpasalamat ka, ngumiti ka. Dahil may mga iba na hindi nagising ngayong umaga. Kung bukas magigising ka, the first thing that you should do is smile. Why? Because 1,000,000 people will not wake up tomorrow. And how they wish they can continue with their life. Kaya nga, pag nabubukas mo pang iyong mga mata, pag nakakatayo ka pa, pag nakakahinga ka pa, smile. Hindi natin alam kung hanggang kailan tayo dito sa mundo. Pero saan ba natin inuubos ang ating oras at panahon? Tignan niyo po sa mga walang kakwenta-kwentang bagay. Focus on your life because it is the only life that you have. Amen? Ang malungkot na kwento, napakarami sa atin. Ano ang tinitignan? Ano ang pinapansin? Hindi ang buhay natin, kung hindi yung buhay ng iba. We keep on meddling on the business of other people. At yung mga iba pa nga dyan, pinupulis, binabantayan. Opo, alam ko, pag masama yung ginagawa ng iba, kailangan ituwid. But please, do not sacrifice your peace and happiness if these people want to continue with their bad life, with the bad decisions in their life. Kausapin mo, magpatulong ka sa mga ibang tao, gawin mo the best mo. Pero do not forget to focus on your life. Kamukha po sa ating narinig na ebanghelyo. Tingnan niyo po kung anong ginagawa ng mga Pariseo at Eskriba. Wala nang ibang ginawa kung hindi magbantay sa ginagawa ni Jesus at ng kanyang mga disipulo. Yun ba ang hiling ng Diyos sa atin? Ang bantayan, ang pagkakamali ng iba? Kung nagkakamali ang isang tao, sinabihan mo siya, ginawa mo yung the best mo, and then hanggang doon na lang. Kung ayaw niya magbago, it is between him or her and with God.